The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at syempre magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko ngayong araw na ito. 16 na katao inireklamo ang isang negosyante matapos mag-loan sa kanila ng mahigit 2 milyong piso bilang investment daw sa negosyo nito. Kasama natin ngayon si Maricel Ariola, ang kanilang representative ng kanilang grupo. Magandang hapon sa iyo, Maricel. Magandang hapon po, sir. Happy New Year, Maricel. Kapulkadat ka. Nakapula po, sir. Pulang-pula ka. Okay. Maricel, maaari mo bang maidetalye? Ano itong loan or investment na inalok sa inyo? Ito po kasi, sir, investment po sabi niya. Top 15% ano po yun, interest. So kayo ang mag-i-invest? Apo. Okay. Mag-i-invest Anong lang klaseng sa kanya. negosyo daw po ito na-invest? Kasi pag mag-i-invest ka, may negosyo yan eh. Opo, sabi niya po Anong kasi, transaksyon? marami daw po siyang mga business. Sabi niya po, nagpapailaw din siya. Nagpapailaw? Ilon po. Ilon, okay. Microfinance. Tsaka, Pakilapit lang po ng mikropono. ano po, sabi niya meron siyang motor shop, tsaka may boutique din po, sir. Yun po ang alam ko sa kanya. So, yun daw ang kanyang negosyo at kailangan mag-invest para lumago, Opo. lumaki ang kita, kasabay kayo sa kitaan. Opo. Okay. Maaari bang masabi sa amin o mabanggit sino ito o anong pangalan ng negosyanteng ito? Si Jamaica Abetria po. Ano po? Jamaica. Apo. Abetria. Taga saan po ito? Taga Donsol po talaga daw siya po, sir. Pero meron po siyang nirerentahan dito sa Legazpi. So, taga Dunsol itong si Jamaica pero nagre-renta sa Legazpi. Apo. Okay. Kailan po kayo inalok ni Jamaica na mag-invest sa kanyang mga negosyo? Ako po kasi, sir, bago lang po. Nung March 31 po ako nag-start. Ito lang na Marsong ito? Apo. March 31, so hindi pa masyado natatagal. Nababanggit kasi 17 kayo katao. Yung bang sa 17, ikaw ang huli or may mga nauna pa sa'yo? Marami pong nauna, sir. Actually po, hindi lang po kami 16. Madami po. Mas marami? Apo. Almost, 200 po ata. Okay, almost 200 o more than 200. Apo. Ano po ang naging usapan ninyo? Ako po kasi, sir, may kontrata kami. So, yun po ang pinanghahawakan ko sa kanya. So may kontrata kayong pinirmahan Apo. na mag-i-invest kayo. Nakadetalye ba doon Opo, kung saan nakadetalye. talaga ilalagay yung investment mo? Wala pong sinabi, pero basta sabi niya po, 15% weekly po yun. Yung bang kontrata nyo ay notaryado? Hindi po. Siya na pong gumawa, sir. Ano yun? Sulat kamay lang? Apo. Ay, hindi. Print po. Naka-computer? Naka-printed ba? Apo. Okay. Okay. So, kung may kontrata kayo, paano daw kikita yung pera nyo? Halimbawa, nagbigay ka noong March 31. Paano ka raw kikita? Every week po ako kasi, sir, ang usapan namin. 15% po. Alam mo, 80,000, 15% po nun is 12,000 weekly po ang binibigay niya. So, 12,000 ang magiging kita Apo, weekly? Naku, napakataas pala Kasi ng... 15% po yung offer niya, sir. Napakataas pala ng interest. Na kapag nagbigay ka, may 15% ka weekly. Opo. Hindi nga yan kaya ng mga bangko partner. Oo. Okay. So, ipinaliwanag naman sa iyo ng malinaw kung saan ilalagay yung pera mo. Opo, sabi niya po, kasi sa business niya daw po yun. Tsaka po, ako po kasi, yung mga nauna po kasi, sir, marami pong nagpo-post naman, ay nagko-comment sa mga Facebook account niya na legit naman daw po. Okay So, naman nainganyo kayo doon. Opo. Nung nakita nyo nainganyo yung mga kami. comment na legit, kumikita na. Opo. So, parang maganda maganda, ibig sabihin, positibong-positibo. Opo. Tsaka may mga fraud din po kasi siyang pinapakita. Doon kayo nainganyo. Opo. Okay. So, malinaw ba talaga sa usapan nyo na investment at hindi utang? Opo, investment po. Hindi utang? Hindi utang. Okay. Kasi baka
Utangin ko, ininegosyo ko, hindi gano'n. Opo, investment. Parang yung pera nila, partner, pinapaiko, tapos sila na yung nag-uutang. So, Oh. hindi, partner. So, Investment siya. Parang ako, partner, ako may mga negosyo ako. May mga negosyo akong beer house, halimbawa. Oo. Mag-invest ka, partner. Magbibigay ako ng 100,000. Okay, weekly, Weekly, bibigyan kita bibigyan ng mo ako ng 15%. 15%. Oh, So, parang ganun, ganon. partner. So, ngayon naman ate, matanong ko, so paano nyo naman nakilala itong si Jamaica? Ako po, madam, sa Facebook lang po. Pakilapit Pero lang po. sa Facebook lang po ako, madam. Yung kaibigan, yung kakilala ko din po, na-recommend lang po siya sa akin. So, ibig sabihin, meron kang kakilala, sinabihan ka na, eto, maganda tong Apo. negosyo, mag-invest ka din dito. Opo. So, nainganyo ka. Ganyan din po. Oh, etong kakilala mo, nag-inganyo sa'yo, sumali din siya. Hindi po. Gawa ng, yun po ang nireklamo din po na sabi isang unpaid niya daw po yun. Ngayon, kasi nangutang daw yun sa kanya. Eto, Kaya tanong ko kasi, nababanggit mo na nakita mo lang ito sa Facebook. Opo, sa Ibig sabihin, Facebook. online yung nagiging transaction nyo, tama? Pero nung ako'y nag-invest po, madam, nag-meet up po kami. So nakilala mo siya personal, Opo. nakita mo siya. So, saan kayo madalas nagkakaroon ng transaction? At paano ba ito? Dahil nababanggit mo weekly. So, weekly din kayo nagkikita? Hindi po, sinesend niya, tinatanong niya naman po kung meet up or isasend sa GCash, ganyan. Ako, pinapasend ko na lang po sa GCash po, madam. So, may mga resibo ka o receiving copy? Opo, meron po. Okay. So, natatago mo yan hanggang ngayon? Opo. Mga nasa magkano na ngayon yung hinahabol mo kay Jamaica? Sa akin po, madam, 115,000. 115,000. Yan ba yung isahan mong binigay? Hindi, una po, madam, 80K. So, 80,000 yung pauna? Apo, tapos after 2 weeks, nakapag-profit na rin po ako sa kanya ng 2 weeks. Then, pang 3 weeks po, nag-reinvest po ako. Yung profit ko, nag-add po ako ng 8K sa kanya. So, ibig sabihin, doon sa first na binigay mong 80,000, hindi pa yun lahat nakakabalik, pero nagdagdag ka pa. Opo. Okay, so magkano na lahat? Bali, 100 na po. Tapos, nung last April 29, dapat may payout po ako sa kanya. Hindi na po siya nakapag-payout kasi ang rason niya, ano daw, parang nagka-problema daw yung bank transfer niya. Okay. So matotal, ang inhabol mo sa kanya is 115. 115,000. Kasama yung interest. Apo, kasabay po yun. Partner, hindi lang yung principal. Kasi investment po kasi. So, malaki talaga, no? So, ngayon, kailan kayo last na nagkaroon ng usapan nitong si Jamaica? At kailan nagsimula magkaroon na ng problema? Nung 29 po, madam, na hindi na po siya nakapag-payout. 29. Ngayon na April 29. April 29. So, pumasok ka March, tama? Opo. March, isang buwan lang, partner. Oo. Isang buwan po lang. Ganun Nagkaproblema. talaga, partner, ang mga ganyan na mga investment paluwagan. Masyadong maiksi lang yan. Matanong ko lang po, ma'am, ano yung hanap buhay mo ngayon? Ano yung pinagkakakitaan mo? Nagbi-business din po ako, madam. Sa bahay. Kasi may baby po kasi ako. Kumbaga, parang sa bahay lang din ba ako muna. Alam mo, partner, ito yung mga usually nagiging pinapasok ng mga housewife partner, mga online transaction at online business. Yun. Hindi lang yung mga ordinary housewife, pati mga OFW. Oo. Pati mga empleyada. Kasi partner, yung pera nilang pinaginapan, gusto nila partner lumago Alam mo, na habang partner, sila ay may ganito kasi pinagkakaabalan din na iba. Pag meron kasing isang transaction or investment na sinasabing malaki ang interest, marami talagang naingganyo, lalo na kung weekly yung Oo. Pero pagpapatubo. yun yung pinapaliwanag, partner, na huwag tayong maniniwala at mga too good to be Ano true. pong negosyo nyo? Ako po, sir, remittance center po. Tsaka nag-i-loading pa ako. So, meron Yung kang mikropono. remittance center Apo. sa bahay ninyo Sa bahay at lang po. nag-i-load ka din. Oo. So, nababanggit mo na isang buwan pa lang, nagkaroon na kayo ng problema nitong ni Jamaica, yung transaction nyo. Tanong ko, ano yung ginawa mong aksyon? Nakapag-file ka na ba ng reklamo laban dito kay Jamaica? Hindi pa po, madam, kasi inaantay ko lang po sa kanya kung ano po ang plano niya. Kaso nga po, kaya po kami napilitan magreklamo po sa kanya. Sabi niya, gagawa siya ng settlement. Na ang gusto niya po, i-refund kami. Kaso, ililas po yung mga profit. Yung parang ang nangyari po, pinautang namin sa kanya yung pera namin na walang tubo. Oo. Pero okay naman sana yun sa'yo. Sa akin po, okay naman sana. Kaso po, madam, ang problema po hindi siya nakikiusap ng maayos. Pag tinatawagan po, umiiwas siya. Tapos pag chinachat, laging sinisin lang niya po. Ganon talaga yung partner. Kaya paano po kami
magkakaroon ng pag-asa na mababawi po ng Kung pera naalala mo, namin. partner, lahat ng dumulog dito sa atin patungkol sa mga investment, ganun ang nangyari. Pag panahon na ng paniningil or pag hinahabol mo na yung pera mo, doon na nagkakaroon ng hindi na nakikipag-usap. Oo. Pero hindi may na- nababanggit sa iyo, yung rason kung bakit nagkaroon na ng problema ay Sabi niya, yung mga unpaid din daw po. Halos 1 million daw po. unpaid. Ipinautang niya sa iba, hindi nakabayad yung iba. Opo, yun Okay. po ang... Ito pa, partner. Makinig ho kayo, mga kaibigan. Nasa kabilang linya rin si Jasmine Arenas, isang overseas Filipino worker sa Canada at isa rin sa nakunan umano ni Jamaica Rose Abitria ng investment. Magandang hapon sa iyo, Jasmine. Magandang hapon po, sir. O Jasmine, ano naman po yung naging problema mo kay Jamaica? Bali po, sir, ano po kami, nakilala ko po siya online. Nung March, nakilala ko po siya online. Tapos, nagpo-post naman po siya ng proof of payouts niya. Tapos, maraming nagsasabing legit. Tapos, isa na nga rin po doon yung kaibigan ko. Tapos, nag-PM din ako sa kanya. So, legit naman daw. Okay. So, piniem ko po si Jamaica. Piniem ko po siya. Tapos, yun nga, sabi, may business, may emergency loan. Doon niya po ipanggagamit yung Investment. fund niya. So, yes po. Okay. Ako po kasi, sir, naniniwala po ako na kaya niyang masustain yung ganong interest kasi po, nag-i-loan din po ako, emergency loan. Kaya lang sa akin, medyo mababa lang ang interest, unlike sa kanila na mga matataas ang interest. So, kaya nilang Okay. nabigay yung So, profit na pinapangako nila sa investor. So, Jasmine, ulitin ko, itanong ko lang, hindi mo ito personal nakakilala si Jamaica? Hindi po. So, nakilala mo lang ito? Pero, personal niya pong nakuha yung pera. Opo, pero nakilala mo lang ito through social media? Yes po. Okay. Nasa magkano naman po ang nai-invest mo kay Jamaica? Yung nakuha niya po sa akin, kinuha niya sa bahay, kasi meron din kaming kontrata, 150. 150,000. Okay? Opo. Tapos, yung unang profit, pinasok ko ulit sa kanya yung unang profit na nakuha ko. Tapos, yung last na profit na nakuha ko, pinasok ko din at nag-add din ako ng 8K. So, suma total, yung perang nakapending ko sa kanya is 203,000. Okay. Sa 203,000, kasama na yung interest, yung profit na hinahabol po ninyo? Opo. Pero kasi yung pinasok pinaka- ko ulit, yung- bali, di ko siya nakuha. Pero kung principal lang yung pag-uusapan natin, magkano lang yung pinaka-principal? Yung principal is 158. 158. So binabanggit mo kanina, Jasmine, na may kontrata kayo. Ano bang nakalagay sa kontrata? Loan agreement po. Loan agreement. Okay. Yes po, loan agreement. Ako po yung nag-provide nung kontrata po namin. Ikaw? Since nagpapa-loan din po ako. So ikaw ang nag-prepare ng kontrata. Yes po. Pirmado ba yon or notaryado ba ng Yes abogado? Di ko po napanotaryo, pero po, permado niya po yun, handwritten, pati yung computation, kung paano ko makukuha yung profit, handwritten niya po yun lahat. Yung pangalan niya, yung address, handwritten niya po yun lahat. Pero printed po yung ginawa kong kontrata. So nabanggit mo po kanina na meron ka ring negosyo na pinapalakad. Ibig sabihin, nagpapatakbo ka rin ng emergency loan. Yes po. Tsaka online selling. Yun po yung racket ko po dyan sa Pinas. So wala namang problema doon sa negosyo mo po? Wala naman po. Yun lang, yung pera ko sa kanya, imbis na napapaikot, hindi, nakatenga sa kanya. Tsaka meron po akong rides on doon, which is binabayaran ko until now. Okay. Matanong ko lang. Hiniram ko pong pera sa kapatid ko Oo. para po sana is mas kumita. Okay. Kaya lang ang ending po is nag-abono po ako. Ako po yung nagbabayad nung perang hiniram ko sa kapatid ko. Matanong Dahil di niya po nabalik sa akin yung pera. Matanong ko lang, Jasmine, nakakausap mo pa ba si Jamaica? Kailan ba kayo huling nagkausap? Bali po, wala po sana talaga akong plano magreklamo. Kasi po, nung una, iniintindi ko po siya. Pinagtatanggol ko pa sa kapwa investor kasi syempre bilang nag-i-loan din is naiintindihan ko yung sitwasyon niya.
Ang kaso lang po is, parang napagtanto ko na parang niloloko na lang, naman lang talaga kami. Kasi po, imagine nyo po, binigyan ko po siya ng chance na sa 203K na pera ko sa kanya is sisimula siya mag-refund sa akin August. Halos nag-offer na ako sa kanya ng 1K weekly, which is almost payable in 5 years, pero di niya pa po mapagbigyan. So, kailan kayo huling Gusto ko sana nagkausap? magbigyan. Kailan kayo huling nagkausap? Halos, wait lang po, tingnan ko lang yung convo namin. Pag sa mga walang kwenta pong bagay, sir, nagre-reply po siya. Pero pag tinatanong mo po about sa refund, about sa contract na pipirmahan niya, wala po siyang minsan reply, magsasabi siya pag free. Sabi ko, kailan ka po magiging free? Diba po? Kung willing ka po talaga na magbigay ng kontrata or magpirma ng kontrata para sa agreement, for assurance ko lang din naman na magre-refund siya sa akin, di ba? Humingi lang ako ng kontrata for assurance since ang willing naman daw siya na magre-refund siya. Yung akin lang po is assurance sana. Kung talagang tutuparin yung usapan. Kaya lang sir, di niya po mabigay yung kontrata na hinihingi ko po sa kanya. Magpipirma na lang sana siya pero mukhang ayaw niya pa. Ang sinasabi niya lang sa akin is, pag free siya, sabi ko, kailan ka pa magiging free? Tapos pag tinatanong ko kung nasan siya, itong si Jasmine sabi, partner, nababanggit niya na meron din siyang mga pinapaloan dito sa Pinas. pero So, walang ibig sabihin, problema. partner, pero mga kakilala ko lang po. Oo, As in, kilala ko lang. kaya Hindi siya- pa ako nag-open. nababanggit ko lang yan, Jasmine, kasi yun partner siguro yung isang rason kung bakit madali siyang magtiwala din sa kapwa. Dahil siya mismo, alam niya yung negosyo Yung niya. kalakaran. Oo, kalakaran. Diyan ka muna, Jasmine, Yes ano? Opo, eto partner, nasa kabilang linya rin ng isa pang biktima, umano partner. Isa pa rin... So, naglalabasan na ngayon. Oo, naglalabasan na. Makakausap natin si Jocelyn Mendoza, isang fish vendor sa Orosite, Legazpi City na natangayan din umano ng mahigit 412,000 pesos. Partner, kulang-kulang kalahating milyon. Magandang hapon sa iyo, Jocelyn. Hello po, ma'am. Good afternoon po. Sandali. Medyo mahina lang. Okay. Ikuha natin. Good afternoon po. Opo. Yeah. So, magandang hapon, Jocelyn. Ano, paano mo naman nakilala itong si Jamaica? Parang ano siya, nirecommend lang po siya sa akin ng kakilala ko. So, hindi mo talaga siya personal nakakilala, kundi yung kakilala mo, kakilala itong si Jamaica, kaya ka nagtiwala. Opo, sa online din kasi niya nakilala po. Opo. Na legit nga daw po siyang handler po. Okay. So, ano yung naging usapan nyo naman? Bakit nakapag-invest ka ng 412 pesos? 412,000. Oh, 412,000 pesos. So, malaki itong bagay, malaking pera. So, bakit mo naman ito na-invest sa kanya? Kasi ano po, yung una ko talagang in-invest sa kanya is nasa worth 45K lang po muna. Tapos since yung mga unang weeks, nagbuwan, okay naman yung flow ng ano namin na pagbibigay niya ng profit and payout. Okay naman po. Kaya, anong tawag dyan? The next, nagdagdag ulit ako, nakakonti-konti. At in, naano ka naman, na legit naman sa mga una talaga. Okay naman, so flow po talaga ng pagpa-payout niya. Wala naman talaga akong masasabi sa una. Kaso, and then, dahil sa okay naman nga yung flow, at mataas nga talaga ang binibigyan niyang percentage of payout, 15% po baga weekly. In-encourage ko din po, kaya siya umabot ng ganyang kalaki kasi in-encourage ko yung family ko, yung kapatid ko, yung mama ko, na mag-invest din sa kanila. Kahit nga yung kapatid kong nasa abroad, in-encourage ko din po na mag-invest din po sa kanya. Okay. Tapos, Jocelyn, kaya ganyan kalaki umabot po talaga. Kasi family money na din po siya involved. Okay. So, In-encourage ko din po kasi yung family ko. ibig sabihin nito, Jocelyn, dahil isa kang fish vendor, etong 412,000 pesos, hindi lang ito sarili mong pera. Kung hindi, yung pera din ng mga Yes, kapamilya mo, Yes, po, ng mga isinali family mo ko po. din dito sa investment. Yes po. Since sabi ko nga sa kanila kasi legit naman sabi ko, nag-payout naman ako. Kumaga may nakikita naman talaga. Kaya in-encourage ko sila at napapayag ko naman sila. At yung perang hinihin ko sa kanila or inano ko sa kanila, naibigay ko lahat yun kay Chance po. Okay. Kay Jamaica po. Matanong ko lang, Jocelyn, magkano ba yung arawan mong kita bilang isang fish vendor? Tama lang po sa everyday na ano namin. Okay, pang survive araw-araw.
Opo. Yes po. Yes So, po, yes po. doon sa perang itong 412,000 pesos, ilan ba talaga dito yung pera na talagang na-invest mo na para sa'yo talaga? Kung kasi may mga nadagdag na din dyan po yung may mga konting profit na din po dyan na naidagdag ako na parang ang dating yung profit ko instead na kukunin ko, i-invest ko din po ulit. Kung susumahin yung talagang total na capital, umaabot po ng 300 plus pa din. Malaki pa rin. po. Malaki pa rin yung 300,000. sa'yo. Puro, Ano? karamihan kasi ng pinipayin ko sa kanya, ma'am, is karamihan talaga cash basis po ako. Okay. So, Binibigay ko talaga sa ngayon kanya. na meron na kayong problemang ganito, Jocelyn, syempre bilang isang fish vendor, talagang pinaghirapan yan na perang yan. Talagang galing yan sa pawis at Yes. hirap. Yes. Kumusta naman? Anong sinasabi sa'yo ng asawa mo patungkol dito sa problemang ito? Ay, ma'am, sorry. Medyo maingay. Oo. Okay po. Syempre, Hindi ko masyado marinig, ma'am. oo, syempre sa problemang ganito, alam ng mister mo itong problema, tama? Yes po. Nalaman niya din po kasi talaga. Oo. Siyempre po, normal na reaction. Nagalit po talaga. Kahit yung family ko po, nagalit po talaga. Dumating kami sa, kami sa point na kami mismo nag-aaway-aaway na. So, Alam niyan po ni Cham. Magkakagalit ba kayo ngayon? Nagagalit na sa akin ang mga mama ko at ang kapatid ko. So, hindi na kayo nagbabatian ngayon ng pamilya mo? Okay na kami. Nagkaano na po So- kami. Kumbaga, nag-usap-usap na rin po kami. So, tanggap nyo far, na? Okay naman po. Tanggap nyo na ganun Kumbaga, talaga nangyari? ang inaano lang talaga po namin, yung settlement, na maayos po yung settlement talaga po ang hinihingi namin po sa kanya. Okay. So, makinig po kayo, ha? Settlement lang po talaga na sana makipag-cooperate po siya na kami masettle niya in a good way po, na walang, supposed to be walang ano po talaga. Okay. Yun lang naman po talaga ang gusto namin. Kahit Okay. karamihan sa mga investors, yun din lang naman po ang hinihingi namin na sana makipag-settle po siya sa amin ng maayos at makipag-cooperate po talaga siya sa amin ng maayos. Okay. So, makinig kayo, Jocelyn, kay Jasmine at dito kay Maricel, ano? Para alamin kung ano ang maaring aksyon tungkol sa problema. Makakausap natin sa kabilang linya si Attorney Norma Tan Ulayang, Regional Director ng Security and Exchange Commission, Regional Office Number 5. Magandang hapon po, Attorney, Director. Hello, Ardi. Sandali, medyo ayusin muna natin yung linya ni RD, ano, ni Attorney. Attorney, magandang hapon po. Magandang hapon din. Opo, Attorney, Director, napakinggan niyo po yung pahayag ng mga nag-invest. Matanong lang po namin, ito po bang inireklamo nilang si Jamaica ay may SEC registration po or lehitimo ang negosyo na nakarehistro sa opisina ninyo? Kailangan po namin kunin kanyang complete ng company saka i-check namin sa system. So, pwede pong i-email sa amin. yung complete So ng company wala pa sa kanila para yung... i-check sa database. Matanong ko lang, Maricel, may pangalan ba yung kumpanya? Sinecheck na. Wala. Oh, yung mikropono. May pangalan Wala yung po kumpanya? ata, sir. Wala. Ay, di ko lang po alam kina Jocelyn kung alam po. Kasi sila pa ang nauna mo na. Okay. So, andyan pa partner si Jocelyn. Ano matanong natin? Jocelyn? May pangalan ba yung kumpanya ni Jamaica? Ay, wala man, sir. Wala. Yung company involved kasi, sir, talaga ang investment niya po. Siya lang po mismo, direct. Okay. So walang pangalan po, Attorney, Director, yung kumpanya. Kapag ganito po, yung mga reklamo, paano po ito? Kahit naman registered sa SEC yung isang entity, pwede man silang rin sa amin ang reklamo nila. Pwede rin po Bawa mag-file ng investment reklamo. contract. Pwede rin naman kahit hindi SEC registered. Kung ito ang subject ba ng kanilang investment contract, ibig sabihin yung bang in-entice sila mag-invest tapos pinangakuan sila ng profit, no? Opo. Pwede na nilang i-file dito sa amin. At the same time, kung naloko sila, halimbawa, pinangakuan sila, tapos pinakasa na sila, hindi ibinalik yung pera nila or yung pinangakong profit, pwede rin pong mag-file ng case for estafa sa appropriate yung natin. Opo. Ihabol ko lang po For ito. violations naman ng RTC. Ihabol ko lang po ito, RD Director, para sa kalaman po ng mga nakikinig at nanonood. Kasi yung pinangako sa kanila na interest ay 15% weekly. Kayo po, bilang Regional Director ng Securities and Exchange Commission, may alam mo ba kayong ganun katindi magbigay ng interest? Wala. That is too good to be true. Red flag po yan, ha? So imposible Fraud talaga. or yung
saan naman yung kukunin mo, parang minagic naman yung pera. Wala pong ganun na mo na investment. Yan po ay fraudulent investment. Opo, 15% weekly. Ibig sabihin, ma'am, Napaka-obvious naman. opo. Ibig sabihin, ma'am, in 1 month, 60% ang interest. Oo, di ba? Matindi. Parang nagmamagic siya ng pera niya. Opo. Opo, Pero attorney. kasi, yan nga, kaya fraud, ninanakaw lang din naman nila. Ito yung pera ba ng mga investors? Doon lang yung nila kukunin yun. Attorney Norman, magandang hapon Kaya, po. Attorney Norma. Hello po. Apo. Hello. Attorney, nababanggit niyo po na kasi sabi nitong mga nagrereklamo, wala naman daw talagang business permit o hindi Business naka-register. name. Hindi Wala. naka-register ito pong Kumpanya. negosyo nitong si Jamaica. So, Hindi opo, rehistrado. ano po yung pwedeng nating maitulong? Ano po yung pwedeng maitulong ng inyong pong tanggapan patungkol po dito sa reklamo nila? Kung sa ano kasi, sa amin, kami, tumatanggap kami ng reklamo for violation of Securities Regulation Code. Ito yung pag nag-offer ka sa public ng investment contract, yun na wala kang lisensya. Pwede yung magreklamo dito. Pwede rin silang magsampa ng estafa case, no? Para mabawi naman nila yung, mapakulong nila yung kung sino man yung nanloko sa kanila. At the same time, mabawi yung pera nila. Opo. Attorney Norma, last na lang po, ano po yung mga pwede nilang ihanda na mga ebidensya para po ay mailakip po nila doon po sa reklamo dyan po sa inyong tanggapan? Yung pruweba na nagbigay sila ng pera, no, nag-invest, halimbawa, mga bank deposits, ganyan. Saka yung paano ba sila in-invite, may mga flyers ba yan, may mga paano ba sila na, yung mga invite ba, o nag-attend ba sila ng seminar, may mga brochure ba na binigay sa kanila, in-explain yung investment, and also, pinapa-affidavit namin yan para sa kanilang kwento, no? Magkano ba ang in-invest niya, magkano ang pangako, at kung hindi pa niya nakuha o nakuha pa niya yung in-invest niya. Yung ganun po. So, but basically, importante yung proof ng kanilang investment, no? Kung nag-Gcash ba yan, paano nila binigay yung pera, no? Okay po. Inulog ba sa bangko? Ayun. Okay po, malinaw po yan, Attorney Norma. So with that po, Attorney, maraming salamat po sa inyong pong welcome panahon at po. oras. Apo. Thank you. Partner si Attorney Norma Kung Tan, sakali, Regional Director kung sakali, ng sasamahan Security na- and Exchange Commission. Sasamahan ng ating team yung mga nagrereklamo papunta doon sa tanggapan ni Director ni RD, no? Napabanggit partner ni Attorney na kung may mga flyers or merong mga pa-seminar, since sila ay online, Ay, yung mga yun lang, mga conversation proof nila. of conversation, screenshots. Oo. At saka, yun na nga, importante yung tanong ko kanina, kung meron bang alam si RD na ganong katindi magbigay ng interes. Oo, Imposible. imposible. Eto, partner, mga kaibigan, makakausap din natin sa kabilang linya si Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, ang magiting na Chief of Police ng Legazpi City Police Station. Si OP, magandang hapon po. Yes po sir, magandang hapon po sa inyo at sa ating mga tagapakinig at sa ating yung mga nagrereklamo, no? So magandang hapon po. Opo. Matanong ko lang si OP bago ko banggitin itong reklamo nila. Marami na rin hubang nagrereklamo dyan sa tanggapan nyo tungkol sa mga investment. So para marami na po tayong na tulungan kapag ng mga kaso ng mga kagaya niyan kasi yan po ay uso po talaga sa panahon ngayon yung mga investment scams na yan po. Opo. So kung sakali po na magdesisyon po itong mga nagrereklamo na mga investor laban kay Jamaica, ano po ang pwede nilang isampang reklamo si OP? So para papasok po yan sa estafa, depende po sa ebidensya na makukuha natin. Kumbaga, kung talaga masyadong malaki yung scale niya, papasok na sa large-scale estafa. May mga elements lang po tayo na kailangan mameta. No? So, kailangan lang po natin yan, yung proof na meron silang pinag-usapan. So, yan, partner. Part Nandiyan pa si COP? Naputol yata? total partner. Oo. So, yun partner yung binabanggit ni COP, ano? Large scale. Large scale estafa. Kasi Tapos marami na sila eh. Marami na rin daw palang nagreklamo sa Legazpi. Kasi PNP. sabi niya partner, hindi lang sila umaabot ng 200, more than 100. So, nainganyo talaga kayo sa malaking interes, ano? Opo, sir. Yung bang pinuhunan mong 80,000, saan galing yon? Doon sa negosyo mo? Sa negosyo ko po yun talaga, sir. Hindi mo naman inutang?
Yung iba po, yung may inutang din po ako doon 50. Kalain mo, partner. Inutang niya para i-invest. Opo, para naman May po pagsisisi ka bang nararamdaman Meron ngayon? po, syempre, madam. Kasi partner, isang buwan lang partner yung pagitan, di ba? Bago lang po March kasi na ako nag-invest, Tsaka, April problema na ganun kagad. talaga, partner. Yung unang pasok mo, magpi-pay out ako sa'yo. Paparanasin kita na tumubo ka. Nakaranas ka ba ng Dalawang beses lang po. Oh, tapos, yung tinubo niya, partner, in-invest niya rin. Opo. Di wala ka rin nakuha. Wala nga, partner. Wala ka rin Ay, nako. nakuha. Balikan natin, partner, Yan ang si COP, partner. COP. Opo, Chip, magandang hapon po. Hello? Opo. Chip, may nababanggit po kasi itong nagre-reklamo na meron silang usapan itong si Jamaica na ibabalik yung principal, 'di ba? Ibabalik yung principal na lang. Pero hindi po tumupad sa kasunduan ito pong si Jamaica. Ito rin po ba ay may karampatang kaso, COP? Actually, parte pa po yan ng mga ebidensya na ipipresenta natin para sa kasong istapa. Pwede pa rin po tayo mag-file ng kaso dyan. Ayun. Opo. So hingan na lang natin siguro si COP. COP, ano po ang advice nyo sa mga nagrereklamo at sa iba pang mga nakikinig tungkol dito sa mga investment, lalo na't nagkakakilala lang sila sa social media? Opo, yun na nga po. Una sa lahat, yung ating paalala sa lahat ng mga tao na nakikinig, lalo na yung mga biktima natin sa ngayon, na huwag tayo masyadong maniniwala sa mga ganyang klase ng mga investment, lalo na po kung ang interest nito ay sobra-sobra. Kumbaga masyadong malaki. Kasi saan po kukunin yung pera? Saan pa ikukunin yung pera? So, pangalawa, mag-invest na tayo doon sa mga legitimate na investment companies. So, una dyan, narinig naman natin sinabi ng ating representante ng SEC, dapat registered po siya sa SEC. Para at least masabi natin legitimate siya. Then pangalawa, pag nagpasok tayo sa mga ganyang agreements, make sure na meron tayong kasunduan o kaya contract duly notarized para masabi natin na legitimate at may semblance ng legitimacy yung kanila, yung mga negosyo. Then pangatlo, siguro pinaka-importante, aralin natin mabuti. Kumbaga mag-conduct muna tayo ng background investigation o kaya pagtatanong-tanong patungkol doon sa personality ng kumpanya o kaya ng tao kung sino siya. Kasi baka mamaya, swindler talaga yan, makilala lang natin, napangakuan tayo, tayo naman, dahil gusto natin na umikot yung ating pera, kumita, nainganyo tayo. So, napaka-importante po na kilalanin natin at alamin natin kung ano yung background ng company na pinapasok natin at yung klase ng negosyo na pinapasok natin. Ayun. Opo. Maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Dennis Balia, ang Chief of Police ng Legazpi City Police Station. Mabuhay po kayo. Opo. Salamat po. Opo. Thank you, Partner, sir. dalawa doon sa nababanggit ni COP, sabi ni COP, aralin muna, partner, tama kung yun. itong I-background check katransak mo. nila, lihiti mo. Siguro yun yung pagkukulang din nila, partner. Pero yung sinabi ni COP na may kontrata dapat, meron naman talagang kontrata. Kasi, ang pinagbabatayan nila, partner, na legit, yung sinasabi ng mga iba rin na nag-invest na nakapag-pay out. Totoo yun. Okay, Testimonial, okay, partner. oo, testimonial. Napakabigat ng testimonials Oo. ngayon, partner. Pag sinabi ni ganito na nakapag-pay out, nakareceive ako ng ganito, talagang maniniwala ka, partner. Word of mouth. Oo. Eto, partner. Kanina ay tinatawagan ng aming team si Jamaica Abetria para makuha ang kanyang panig. Subalit, ayon po sa kanyang ina, ay pinagbawalan daw po siya ng kanyang abogado na magsalita. Nagtungo rin dito sa ating tanggapan sa Embarcadero ang ina ni Jamaica at pinipilit po namin sila na harapin ang mga nagrereklamo ng live, subalit ayaw po talaga nilang magbigay ng kahit na anumang pahayag. Ibig sabihin, silensyo na sila. Meron daw sila, partner, na abogado. Yan. Ayan, sige. So ano kung- yung... Sa mga nagtatanong kung nasaan na yung pera nyo, ayaw na nilang magsalita. So ngayon po, narinig mo yung pahayag na sinabi nung ina, ano yung desisyon mo ngayon?
Hindi kasi kami, madam, nagtungo na po kami sa barangay. Apo. Talaga. Kaso yun nga din po ang sabi ng barangay, ayaw daw po talaga tumanggap ng summon or kasi ang reason po ay may abogado daw po. Ayun. So since kayo ay lumapit dito sa aming programa, partner, Ang tanong ko lang, partner, kapag inirason ba na ay hindi ko na kayo masasagot kung nasa na yung mga pera nyo dahil may abogado na ako? Hindi So tanong, naman. titigil na ba kayo? hindi dapat partner. Kasi sila, gusto nila, hustisya, Mabawi. tama, Opo. mabawi yung pera na in-invest nyo dahil alam nyo, pinaghirapan nyo yun. Opo. Okay. So, eto na lang partner, sasamahan po namin kayo ng aming team sa tanggapan ng PNP para kayo ay formal nang makapagsampa ng kaso. Opo, madam. Oo. Opo, sir. At saka doon sa Securities and Exchange Commission, partner, pwede rin Oo, magreklamo pa doon. naghihintay din si RD. Oo. So, ano yung masasabi mo ngayon, ma'am? Ano yung pakiramdam mo ngayon na yung problema Baka may nyo? panawagan ka, di Jamaica. Yun lang po, panawagan ko po sa kanya, sir, madam. Ano po, makipag-cooperate po siya sa amin. O kahit ayaw niya po sa GC magsalita or kahit IPM po kami. E paano kung ayaw ko nang magsalita, may abogado ka rin? Ayun nga pa, kaya po kami humingi ng tulong po dito, sir. Ayun. Ayun. Sa korte na lang kayo magharap-harap Apo, kung gano'n. Ano? Apo. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang, ora mismo, isang pahinanti ng truck humihingi ng tulong sa kanyang gamutan matapos maaksidente sa kanyang pinagtatrabahuhan. At sa ating tabang ora mismo, update reklamo ng mga empleyado sa isang kilalang printing company. Agad inaksyonan ng programa. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturi Island Resort,